Punta tayo ng Knox Mountain sa may downtown. Manonood tayo ng... Ay, may music pala tayo, Daddy. Daddy, music. Oh, yan daw si Kapangers. Brow. Tignan natin yung yung... Nanla deta? Snowbird Show. Yung schedule ng mga Snowbird Show. Siya, 75 years anniversary ng airport natin dito. Kaya, yan. Kahapon pa sila nagpalipad hanggang ngayon. So, July 9, 11. July 9, 10 yung schedule ng nila, Snowbird Show. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Kumorbayan naman kanya. Mali lang siya. You have reached your destination. Sige. Mali nga. Ba't ganyan? Maglakad dyan. So habang nagbibiyahe tayo, magkukwento tayo. Yan, habang tinitingnan nyo yung view dito. Yan. So may lang ako sa inyo mga kapakners. May tip lang ako sa inyo. Ay, tignan natin ito mga vlog. Wala na. Kung gusto nyong pumunta ng ng Canada, ang pathway na gagamitin nyo is yung student. Yun yung pinakamabilis at pinaka talaga sure ball na makakapunta ka dito. Kaya nga lang, ang problema doon is kailangan meron kang datong, may pera ka. So mag-apply ka sa sa campus na accredited ng ng CIC. Then pag na-accept ka doon, natanggap ka doon, mag-apply ka ng student visa mo. Mas maganda kung may may family ka, may asawa at anak ka. Kasi habang ikaw student, yung anak mo at saka yung asawa mo, pwede mo na silang dalhin dito sabay sa'yo. So yung asawa mo nun, magiging open permit siya. So pwede siyang magtrabaho kahit ilang trabaho kasi open naman yung visa niya eh. Diba? So may katuwang ka. Hindi ka na ma-LDR, hindi ka na ma-homesick at the same time, may kasama ka pang magbayad ng mga utang. Siyempre for sure pag ganyan, kung hindi ka naman talaga mapera, makakautang ka or magbebenta ka ng ari-arian mo or magsasanla ka, di ba? So yun. Ayan, nandito na tayo. Pero sana may parking tayo. Asan na yung gazebo, Dad? Dito ba yung gazebo? Sa taas pa siya. Oh, na-close na siya. Close na to. Hindi na siya pwede. So ito na lang yung parking natin. So this is the nearest spot para sa atin. Kasi madami yung mga kababayan po natin na yung Kita mag-park yan eh. nagaano ba sila, yung iniisip nila na
kapag nag-student sila, mauna muna sila, iwan yung family at yung asawa at anak nila. Pero hindi nila alam, mas mahirap yon. Kasi nag-apply ka dito as a student. So, minsan, pag Can we park here? Oh, okay. Sabi niya, pwede daw Okay. mag-park. E di gayahan natin siya. Oh, yan din, nag-park sila dito. E di wow. Kasi puno na doon, oh, mga kapaangers. So dito tayo magwa-watch that or we can go to the, gazebo. Hindi, dyan ba yung gazebo? Di pa maglalakad pa. Sure, we can park here, right? Can't go that way. Yeah. Over there. Well, I don't think there's a problem. Oh yeah. There's no signage. Yeah. Yeah. Okay, thank you. Partners, giting na si Brava. Bagising niya, sabi niya, I love dog. You love dog, anak? Na? Apa? Panayin tayo tatang na. Ano na, 12:45 na. Naku, mag-ano na. Mag-start yan ng 1:00. Tara na. Let's go! Ayan, magka-partners. Ayan si Brava. Bel. Yan, hintay kami. Kanami ha, manabo yung kata mo. Kata lang eh. Danis! Ayan! Yan, maghihintay tayo ng snowbird. Snowbird! Yan. Lune! Yan, dito kami sa taas. Yabiyahan! Bah, maghat ka anak, mapali. Yan si Brel. Dito kami, naghihintay kami. Yan. Init. Init ng araw na Brel. Yan si Tatang. Feeling photographer ulit. Dahil kita ako. Kita banda. Yan. Nakagad. Amal ko ta, Brel. Iko! Yan ni Brel. Si Brel na lang yung paano natin. Ano yun? Tulangin. O butterfly. Ito, bebe. Ibon. Apple! Ibon siya. Ten minutes na mo. Tela pa din na kaya harap tam. Ayun. Uran. Hindi ako kakakit. Kumakakwala.
kita mo rin tao. Matamis sila na may ano. Matamis sila na may... Na? Kita magkano? Uwa! Tapos sabi ko kaya makakakaipit ang anak na. Nalabo ni Cloud lang. Ayun, pwede ka mag-park dito kung gusto mo. Yan. Or, sa baba na tayo ng Knox Mountain, mga kapakners. Yan si Brel Brel. Yan. Dito tayo, oh. Yan. Dito sa mga halaman. Tapos mamaya, maliligo si Brel dyan, oh. Kung saan magpa-park si Tata. Kahit saan, pwede dyan. Diba? Masilong naman dito eh. Kaya din tayo banda. Hmm? Na? Dog? O dog? Wak, wak. Woof, woof. Oo. Tara. Yan, merong ano doon, a bike rentals kung gusto mong mag-rent ng bike. Ow. Yan. Doon naman merong court. Ano ba ang nilalaro doon? Tapos ayun, may kainan, bilihan ng pagkain. Ewan ko si Tatang saan siya nag-park. Diba? Hi, dog. Picnic, picnic. Hindi ko alam saan ikot-ikot yung tatay mo niyan. Dito, pwede naman pala dito, oh. May ice creaman kaya dito? Dadalhin ko sana yung ice cream natin, binili natin kagabi sa Superstore, kaso niisip ko baka matunaw siya. Oh, di ba? Diyan, oh, pwede kang magkayak, mag-ano, di ba? Kung ko saan nag-ano si Tatang. Tingnan natin, baka mayroon silang ano dito. Mayroon silang palamig. Palamig. Diba? Yan, oh. Diba? Doon pwede yung mga aso doon. Dito yung mga tao. Sweets, parang sweets eh. Sweets Cloud. Ewan ko kung ice cream ba siya or anong klaseng sweets. O parang ice cream. Ay, bibili tayo. Be, let's go, anak. Be, bilisan mo. Ay. Nuwarin niya itatang. May park. Tara. Bike. Donkey. Tara. Ayan pala, oh. Oh, ice cream pala siya. Ice cream roll. Oh. Bibili tayo na. Puntahan muna natin si Tatang. Ayan si Tatang. Pwede naman kasi mag-park eh, kaya maglatanam. Kaya nga, pwede ka rin mag-park eh. Huwag ka rin naman. Kaya nita na pamangan. Tsaka sali kong ice cream kayo tawo. Tara, tara, be. Lipat na tayo. Ken. Dali. Go. Good job. Ito ang mga brother. Tara ba? Be, tara. Tara na. Kending-kending pa siya. Mamaya maliligo tayo. Kakain muna tayo dahil hindi pa kami nakakain. April? Tara. Let's go! Tinignan mo ba may tae? Kain na. Tulog na. Ang tulog na. Kain muna tayo, Ben. Napa, mga ano, bro? May dahil sa bag na. Sige. Strawberry, ebo ng pongkay. Tinipin mo ah. Showbiz. Oh. Hey!
Tayo na kaya gawin pa mga na. So please. Gusto yung strawberries? Yes. Yeah. Yeah. Wait. Daddy, magdalaan kahit ako tsara tinidor. Tuka na ano. Alam mo kaya mo tatira ng disposable? That's the purple. Who's the purple? Disposable. That's the Sabo. Disposable. Wait. Wait. Ano wait? Wait what? Sakit. Nang saglit. Sakit. Sakit. Wait. Anong saglit? Wait. Luklok na ka, luklok na ka. Luklok ka na. Sabi. Kakain na tayo. Mandog mo. Ya ano mga matutod dyan? Ano pa siya lang? Masi. That's it. Ito pakwan. Chicken. Nasi. Toothpick ka la? Ay, toothpick. Chopstick. Pakalisin mo. Yes. Naway mo, alam na. Sabi. Ebon. Lagang ebon. Atin yung cheese ken, oh. Hey. Huwag mo na chilis mo. Maya pa. Huwag mo na chilis mo. Huwag mo na chilis mo. Mag-strawberry ka pa. Mag-strawberry ka. Ay, mami, pagkakabitis. Pagkakabitis. Yaki. Yaki kabitis. Yaki kabitis. Kamu tatanan. Tanan mo pa. Mo tatanan. Yeah. Sulat-sulat. Mo tatanan. Tadi sulat-sulat. Okay. Yak. Yak. Krishna. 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 Sigla na. Sigla na. Kanina yung dapa mo. Karoon ng tatang mo. Kasi pakain ko sana kay Akin. Tapos sali kong ice cream. Ice cream roll la. Pa-vlog kaya ako. Latinan cheese. Ayan. Kaya muna tayo mga kapakners. Latinan. Ayan, si Bra-Bra. Diba? Latinan cheese. Gusto niya ng cheese. Si Bra-Bra. Taking fountain pen. Pag may cheese kaya ka mag-strawberry. Nano? Cheese o strawberry? Cheese o strawberry? Cheese. Muli na ito. Suyo ne. Terak-terak pa mo siya, oh, mga kapakners, oh. Terak-terak pa mo siya. Ang Father? Ayaw pa rin. Amen. Amen. So, Lord, we start with the baptism from the bamboo. We Christ our Lord. Amen. Amen. Father, yummy. Gadyami. Manasubi yami. Pues, i-keep ko na ini para kayo. Bah, titan danom na kin. Inom ni Pepe inuman tayo ng wala ko na. Ito palang playground Tita Bel, ah. Ako kakain na ako ng ano. Hindi ka palit ah. Nani? Ito naman ah. Kain ng cheese. Dala mo na nga dala mo kin. Pati tambag na itang kayang tuwalya ang pongkay. Pwede diaper na tsuka rin pong wipes. Dala mo na. Pwede inuman to. Kapag may ngang kan cheese, apamaman maan yan. Kana may pa yung cheese. Sabi mo na din cheese yung buri mo. Puta mo ka na yan. Puta later. Parim lang tayo pa. Kabit tayo pa kay para dimlahin kaya kang kay. Dimlahin kaya kang ano nga. Mayon. Kaya pa mamang watermelon. Na, puta pa. Po. Pero wala ito. No? Tangal ba mo, di ba? Crack, crack, crack it open. Di ba? Oh. Ay. Paano mo na ano kayo? Mar na kagamat yan na paso mo na am.
Kalingkit lang. Wait please. Gamami papalaining. So yummy. Ah. Sarap. Sarap ng luto ni Mama. Ewan. Sarap po mga kapaano. Ito pa rin. Wala na yung may itlog. Ben. May itlog, may sili. Matutunan tayo man. Okay. So yan. So yan. Na. So yan. Kain na. So yan. So ba may bayad na rin. Chop, chop, chop. Pang Canada Day. Oily lang. Pero ano lang daw to, sunflower oil. Tsaka canola. Kaya, ano siya? Hey. Bebe, saan magsimeng, be? No. Ikaw tatakit tayo. Mama. Hey. Face. Eh, may tatanong face mo. Kalu pa may tatang na. Ba? Manak ang tatang niya, sa Mandilo. Gagani. Sabi sa Mandilo kayong lake. Tatakit like. Tara. Kaya may, kaya may bitis ka? Yee! Yo, yo, yo. Bye-bye ka, Mama. Bye-bye, bebra. Mama. See you later. Bye, Mama. Bye-bye, bebra. May takit ka. Manduk-duk ka, Ken. Dumiretso Ken, daddy, ha? Brielle. Hi, be. Hi, bird. Hindi, di Kenny, anak. Hi, bird. Hi, girl. Ah, may bird nga pala, yun. Tsaka duck. May duck. May duck, may bird. Lain tatang. Matuanay ito siya pa niya lain tatang. Roll, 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 roll. Ang galing. Ano? Ito yung visa, di ba kaya yung Bluetooth kaya ko na? Oo. Ito lang, ito na ako. Ito yung available. Sinileson ka. Kasi pinemo, ito yung available. Hadi. Sinileson niya. Swimming lesson daw Tulo ka, siya. tulo ka. Oh, swimming lesson ka. Lalakad ka. Tapos naging sa mga. Kung nakita sa swimsuit mo, na? Low cancel. Low cancel. Wapit, tag swimsuit na, bantay dimla. Kaya sa akin malan na. Na? Tulo ka. Tulo ka. Sige, swimming lesson ka. Dati lalo po tatabilin yun. Swimming lesson. Sige na. Bebe, oh, ilaming dako. Bebe, ilaming dak. Magmayabang yun, ame. Kukway nga san. Magmaway nga sa kanyang tin. Tang. Ano mayabang niya? Magmayabang niya, siyempre. Mayabang yan. Yan, mga ka-partners. Relax, relax. Chillax, chillax. Oh. Now, alas ka mo sa lese. Mama, dadang. Oh. Oh. Dadang. Ah. Ayan, oh. Kenny ka. Kenny ka ta. Eh? Papa, Kenny ka. Chukot ka takin pareho. Swimsuit na ka na. Swimsuit ka. Bakit? Swimsuit. Hindi kayo swimsuit mo na. Ah? Para kayo swimsuit mo, mag-swimsuit ka. Oh, kaya. Sige. Mabiyasa. No, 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 Gabay niya gusto mo? no. No, no. No, no.
No. Si no. Sabi mo mag-swimming lesson ka, oh. Si no. Baba na yung bits mo. Ano no? Oh, bits mo. Oh. Talakad ka. Teka, talakad. Kaya baba min. Paano mayat na? Ano pa niya biyan mo? Kita tayo, kita. Hindi mo kayong pili doon. Dapat li omission mo tang. Makakain na manali. Okay, na short ko. Oo, ay mabrep. Baba ka. May wasana short. Sige, baba ka. Pagkapon naman yan, oh. Gabon yan. Oh. Sige, gabon, di ba? Oh. Sige, itong naman yung bits mo. Gabon yan. Oh, gabon. Oh. Wala kang kaibe. Gabon yan, oh. Gabon. Gabon yan. Sige. Hindi mo rin bits ko. Katulo mo rin kaya. Tulo mo na. Oh, gabon yan eh. Oh. Swimming lesson. Swimming lesson. Yatin swimming lesson yan. Oh. Sige, takbo mo na. Kanya mo rin bitis mo, anyang Bel. Wait, tang tika niya kanya mo rin bitis mo, Bel. See? Bel, man niya rin bitis, oh, Bel. Turo me, tang tika niya kanya rin bitis. See? Oh, see? Oh, see? Lumore tang anak ko. Oh. Tulo mo na. Tarakad ko. Oh, see? Oh, makanta mo. Sige. Yeah. Let's go. Oh, yeah. Let's go, mama. Let's go. Bakit? Malalam, Ken. Tama mababo. Lakad-lakad ka. Mag-swimming lesson ka. Na? Mabatok yan, mabatok. Bisa. Hima ako ni. Dali mo rin fish, Beo. Ako pa rin. Ito yung fish, di? Dati lang.